kaya hindi ako makamove on sa topic na to kasi ayaw rin nilang mag on. Ano? Eh, ano ngayon kung kini kinikriticize ko si Sara Duterte? Meron bang mali sa ginagawa ko? Ang pagkriticize sa isang public official ay normal lamang katulad ng ginagawa nila sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang hindi normal kung ikaw ay kumikritisis at sinisira mo yung tao, yung pagkatao nito pati yung pamilya nito, abnormal 'po iyon katulad ng ginagawa ng mga DD shit. Pero ako kailan ko ba sinira si Sara Duterte? Sinasabi ko lamang ang katotohanan dito. Sabi ko, si Sara Duterte ay tambaloslos. E eh sa kanya nagmula yung salita, ambisyoso na tambaloslos. Eh yun ngayon yung nakikita ko sa kanya, nag ambisyon siya sa pagkapangulo sa napakaagang panahon. Kaya ibinabalik ko lang yung sinasabi niya sa harapan ng publiko. May paninira ba doon? Ngayon, kung nasasaktan kayo dahil ayaw niyong tawaging tambalos-los si Sara Duterte, pagsabihan niyo si Sara Duterte. Sa kanya nagmula yung salita na yan. Hindi naman alam niya ng mga Tagalog. Hindi alam niya ng mga Ilocano hindi alam niya ng ilang mga Pilipino kung hindi kayong mga Bisaya ang nakakaalam niyan. Ang pagkakaalam nga dapat namin ginamit, tambayayong eh. Kasi yung tambayayong naglalayong ng pagkakaisa. Ang tambalos-los, negatibong salita, na bahala na kayo kung ano ang ibig sabihin para sa inyo. oh. tapos nagre-react kayo, sabi nyo, palamura ako dito. Bakit? Sino ba ang unang nagmura sa akin? Kailan ba ako nagprograma na ako mismo ang unang nagmura dito? Pini ko ba kayo? Hindi pa ako nag-PPI dito. I still committed doon sa pangako ko kay Mami Best Friend na hindi ako mag-PPI dito. Ang salitang gago, hindi po 'yan pagmumura. 'Yan po ay pagpapakita ng ekspresyon sa isang tao kung anong uri meron tao. Kung anong uri ng pag-uugali meron yung tao na yon at sinabihan nyo ako ng gago, ibabalik ko sa inyo yung salitang gago. ba diba, sabi nyo sa akin, gago ka, top one. Ibinalik e, ko. Nung nakaraang live streaming natin, mga gago kayo, punta kayo ng punta dito sa channel ko, pagsasabihan nyo ako ng gago, sino ngayon ang gago? Di kayo ang gago. Minumura ko ba sila? Hindi ko pa sila minumura noon. Pero ano ang naging kapalit ng mga tao na ito? Dahil tambalos-los ang pag-iisip nila. Katakot-takot na pagbabanta ang ginagawa nyo sa akin sa kasalukuyan. Ini-email nyo pa ako. Sasabihan nyo akong papatayin nyo ako. Kung hindi ba naman kayo mga siraulo. Oy, mapatay nyo man ako, hindi nyo mababago prinsipyo ko. Hindi ako natatakot mamatay. Alam yan ng pamilya ko. Hindi ko kinakatakutan ng kamatayan. Ang inaalala ko lamang, Baka mapariwara ang pamilya ko pag nawala ako. Yon ang iniisip ko. Pero yung tatakutin nyo akong mamatay ako, anak ng teteng kayo, sampung taon akong na-depress. Wala akong ibang inisip kada gabi kung hindi mamatay. Ngayon pa ba akong matatakot mamatay? Ngayon, huwag na tayong magpunta dyan sa patayan na yan. Hindi maganda ang makapatay ng tao. Maniwala kayo sa akin, mga tol pinanggalingan ko na yan. Akala nyo nakalulugod ang makapatay ng tao? Hindi. May mga punto na titirahin kayo ng konsensya ninyo kahit sabihin ninyo na tama ginawa ninyo. Huwag nyong pangarapin na makapatay ng tao. Akala nyo matapang kayo pag nakapatay kayo ng tao? Akala nyo matapang kayo pag pinapunta nyo sa lugar ninyo at doon nyo papatayin ng isang tao? Karuwagan yun kung talagang matapang kayo, hindi kayo magtatago sa likod ng keyboard. Haharapin nyo ako ng harapan. Ako, nandito ako sa harapan ninyo. Sasabihin ninyo, nagtatago ako sa pangalan ko. Kailan ko tinago pangalan ko? Ang pangalan ko, Randy Sosito na Bayra. Yung talambuhay ko, ikinuwento ko na rito sa harapan ng publiko. Nakapinpost pa nga sa mga pages ko. Paano magtatago ako sa sarili kong pangalan? Eh, yun na nga yung pangalan ko. Ngayon, simple lang naman yan. Kung ayaw ninyong gawin ang mga ayaw ninyo, huwag nyong gagawin ito sa kapwa ninyo. Ha? Ayaw ninyong gawin sa si inyo, huwag ninyong gawin sa kapwa ninyo. Ganun lang kasimple yan. Ako, hindi ako makalene Robredo. Nung nakaraang halalan, inuligsa ako si Lenny Robredo. Pero hindi ako nagpakasira ulo. man hindi ko sinabihang bobo si Lenny Robredo. Pasensya na kayo kung sinabihan niyong bobo si Lenny Robredo. Pero kailanman hindi ko siya sinabihang bobo. Kailanman hindi ko sinabihang tanga si Lenny Robredo kasi hindi niya naman ako sinabihang bobo. Hindi niya naman kasi ako sinabihang tanga. Ngayon, kayo, mga DD shit, sabi kayo ng sabi kay Pangulong Bongbong Marcos, Budol-budol man, tanga, bobo, adik, at kung ano-ano pang mga masasakit na salita. Ngayon, tinatawag ko lang na tambaloslo si Sarah Duterte nyo. Hindi na kayo magkakumayaw. May pa mas-report mas pa kayo. Eno ngayon kung i-mas-report nyo itong page ko? Marami akong mga pages, mga tanga. Hindi si Sarah Duterte ang ginagago ko. Kayo. Kayo na mga gago ang pag-uutak. Kayo na mga tanga kayo na mga pasok ng pasok dito sa page ko. Hindi ko naman kayo ginugulo. Kayo ang nanggugulo dito sa akin. Kailangan nating irespeto ang kalayaan sa pamamahayag ng bawat isa. Kung hindi nyo matanggap ang mga sinasabi ko, huwag nyo akong panoorin. Kung hindi nyo matanggap ang mga statement na ginagawa ko dito, tulig sa inyo ko sa mga pages na meron kayo. Bakit nyo ako pagbabawalan sa sarili kong page? Bakit nyo ako patitigilin dito sa sarili kong page? Bakit? Diktador ba kayo? Sino ba kayo? Mga amuyong lang kayo ng boss nyo. Kung makaasal kayo, para kayong kalabaw. Pero sa totoo lang, kayo yung mga langaw na nakatapak sa ibabaw ng kalabaw. Naknang tetin kayo. Palibasa ang mga pag-uugali ninyo, mga tambalos-los eh. O inuulit ko ah, huwag niyong gawin sa kapwa ninyo ang ayaw niyong gawin sa inyo. Kung ayaw niyong tinutulig sa si Sara Duterte, di huwag niyong tulig sa si Pangulong Bongbong Marcos. Ayaw niyo palang nasasaktan pala kayo sa mga sinasabi laban kay Sara Duterte eh. Bakit? Iniisip nyo ba yung mga nararamdaman ng loyalista at ng mga supporter ni PBBM sa mga sinasabi niyo Ngayong dumirekta ako, wala kayong makikitang ibang vlogger ngayon ha, na nagsasalita ng ganito ngayon laban dito kay Sara Duterte. Ewan ko kung meron man, baka sila bagtit. E eh matapang din ang bibig nun. Pero, wag nyo kami pipigilan. Kasi hindi naman namin kayo pinipigil. Tanggapin niyo ang katotohanan na hindi perpekto yung hinahangaan ninyo. At anong masama sa sinabi ko? E eh kung, kung yun ang paniniwala ko na walang silbi bilang sekretary ng education, itong si Sara Duterte. Yun ang naging paniniwala ko ngayon. Eh. Bakit niyo ako pipigilan? Sa pananaw ko, wala siyang silbi bilang sekretary of education, kaya dapat magbitiw siya sa kanyang pwesto. May magagawa kayo? Di ba ganyan din naman ang paniniwala niyo kay Pangulong Bongbong Marcos? Wala siyang silbi bilang Pangulo. Wala siyang silbi bilang Department of Agriculture Secretary. Kaya niyo, pinagbibibit, kaya niyo pinagbibitiw. Anong pinakaiba natin ngayon? Wala. Pero ako, hindi ako nagpapa-apekto sa inyo. Sa totoo lang, hindi ko nga kayo pinapansin. Eh. May mga nagsesend lang ng message sa akin. Eh. Kesyo ganito, isesend ng screenshot, isesend ng link na ganito, ganyan. Alam nyo, kung hindi lang sa mga tao na ito na nagme-message sa akin, hindi ko kayo mapapansin. Kahit si Daryl Yap, kahit sabihin yung sikat yan, hindi ko yan mapapansin. Kasi wala akong panahon sa mga tao na walang ginawa kung hindi manira sa kapwa. Pero napapansin ko kasi may nagpaparating sa akin. Eh ako, pinararating ko ba sa inyo yung mga sinasabi ko kay Sara Duterte? Hindi. Kayo ang nagpupunta dito sa akin. At kayo din ang nag-share-share. Kung hindi ba naman kayo mga tanga, pero inyo, tinitira ko na si Sara Duterte. Tapos i-share nyo pa sa mga wall ninyo. Katangahan yun. Bakit ninyo i-share sa wall ninyo yung vlog ko? Tingnan nyo tong vlog nating huli mga tol. Kung gaano karami na ang views nito kahapon. Almost 500,000 views ito. Sasabihin niyo para lang mang sa views. E, eh pinanonood nyo kaya dumadami ang views nito. Pinanonood nyo kasi kayong mga DD shit. Hindi ito para sa inyo. Ito ay para sa mga kapwa ko PBBM supporter at loyalista. Na sinasabi ko lamang kung ako ang kanilang tatanungin, hindi ko dapat iboto itong si Sara Duterte. Ganun lang yung kasimple. O ilang views to? Oh, 467,000 views. Kayo ang lusob ng lusob dito. Marami ang nagagalit. Hindi ko naman kayo masisisi. 1,400 kayong mga didi-shit dito. Pero di hamak na mas marami ang natutuwa sa ginagawa ko. Kasi ito ang katotohanan. Ito ang nararamdaman ng taong bayan ngayon. Na yung si Sara Duterte nyo, napaka-plastic. May pasabi-sabi ng pagmamahal sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos pero yung apelyido, yung surname ng kanyang ina, ang middle name ng ating Pangulo, Romualdez, hindi niya kayang banggitin, isang pambabastos yun sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Kung hindi niya sinimulan ang salitang Tambaloslos, hindi magkakaganito. Ngayon sinasabi namin, Tambaloslos si Sarah, nasasaktan kayo. Sino ba ang may kasalanan? Sino ba ang nagsimula? Ako ba? Hindi ako. Kayo ang nagsimula. Pinagpapatuloy lamang namin dahil mahal namin si PBBM at pinagtatanggol namin ito. Kung hindi nyo naman pinapakailaman sa negatibong kritisismo si Pangulong Bongbong Marcos, wala rin kaming pakialam kay Sara Duterte. Hindi ko kayo pinag-aaway dito. Wala akong pakilam sa kulay ninyo. Para sa akin, wala ng Unitim. Kaya nga umalis ako sa GC ng Uniteam eh. Kasi para sa akin, tibag na ang Unitim. Meron na lamang tayong isang pangulo na nagnanais ng pagkakaisa pero wala na ang Uniteam. Yan ang paniniwala ko. Pero sinusuportahan ko pa rin si Pangulong Bongbong Marcos at hindi yon magbabago at hindi nyo ako matatakot. Wala mi isa sa inyo ang makakatakot sa akin. Mapatay nyo man ako, hindi nyo mababago paninindigan ko. Mga anak ng teteng kayo, mga keyboard warriors lamang kayo. Yung mga nakakakilala sa akin, alam nila pag-uugali ko sa totoong buhay. Alam nila kung anong uri ng pulis ako nung ako ay pulis pa. Hindi ko sinasabing matapang ako. Pero kailanman hindi naging duwag si PO2 na Bayra nung siya ay pulis pa. Huwag kayong magsasalita ng papatay-patay, lalong-lalo na kung hindi nyo pa ito nagagawa. Puro kayo mga keyboard warriors. Ako teting kayo. Baka yung pagsamasamahin niyo yung daliri niyo sa inyong mga kamay. Kulang pa yan. Sa mga naging kasalanan ko sa Diyos. Naku nang teting kayo. Huwag niyong pangaraping makapatay ng tao, hindi mabuti yon. Ngayon pa lang, kaming mga nakapatay ng tao, sinusunog na ang kaluluwa namin sa impyerno. Hindi ko alam kung kaya kaming patawarin ng ating Diyos. Gusto niyo bang masunog ang kaluluwa ninyo sa impyerno? Kung ayaw ninyo, huwag kayong pabanta-banta. Naku, nang teting kayo. Inuulit ko, ha? Ah makailang beses ko tong uulit-ulitin sa inyo. Kung ayaw ninyong gawin sa inyo, ang ayaw ninyo, huwag nyo itong gagawin sa kapwa ninyo. Grabe ang ginawa nyong pambabalahura sa mga kalaban sa politika ng Duterte. Ako, hindi ako dilaw. Pero kung sino ang nakaupo, sinusuportahan ko. Una kung pagboto kay Joseph Ejercito Estrada taong 1998. Sinuportahan ko siya. Kahit inagaw ni Gloria Macapagal Arroyo ang kapangyarihan sa dating Pangulong Estrada, pati ang pagkakapanalo kay Fernando Po Jr. Nung naging presidente siya, sinuportahan ko siya. Naging Pangulo si Aquino, sinuportahan ko siya. Kasi yun ang obligations nating bawat Pilipino. Naging Pangulo si Duterte, sinuportahan ko siya. Pero iba ang pagsuporta ko sa ating Pangulong Bongbong Marcos. May kahalo itong utang na loob kahit hindi niya alam. Si Pangulong Bongbong Marcos ang nagbago ng buhay ko nang hindi niya alam. Binago niya ang pamilya ko. Naging maayos ang buhay ko dahil sa paniniwala at pagsuporta ko kay Pangulong Bongbong Marcos. Kayo ba? Nagbago ba ang buhay ninyo? Dahil dyan sa pagiging panatikon nyo sa mga Duterte? Tanungin nyo nga mga sarili ninyo, kayong mga DD shit, nagbago ba buhay ninyo dahil sa pagsuporta nyo ng anim na taon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte? Kung nagbago ang buhay niyo, di thankful dapat kayo. Pero suportahan nyo pa rin kung sino ang itinakda na maging presidente sa kasalukuyan hanggang sa 2028. Natutulig sa yung Sara Duterte niyo, hindi nyo matanggap. Pero pag kayo tumutulig sa kay Pangulong Bongbong Marcos, okay lang. Ano yun? One way? Nasa kalsada ba kayo? Naiisa lamang ang direksyon? Tulig sa tayo kay PBBM. At bawal tumilig sa kay Sara Duterte. Lahat lang tutulig sa kay Sara Duterte, kalaban natin. Sige, ganun pala gusto nyo eh. Sabi nyo, lang kaming mga loyalista. Sabi ko konti lang silang mga loyalista kasi hindi pala ako loyalista ako ay solid PBBM supporter. Sabi ninyo, ko konti lang silang mga loyalista, o lang kaming mga PBBM supporter, edi di magkaalaman tayo. Hoy, mga DD shit, wala pang napapatunayan kayo. Lalong-lalo na si Tambaloslos. Naghahangad pa lamang siya na maging Pangulo. Si Pangulong Bongbong Marcos, nakaupo na. Tatapusin na lang ang termino. O, sinasabi ninyo, binabantaan nyo ako. Pagka naging Pangulo, si Sara Duterte, magtago ka na. Mga utak talaga ninyo eh. Mga demonyo eh. Ano? Walang karapatan ang bawat Pilipino na tulig sa inang Duterte? Eh kung kaya ko lang ah. Kung kaya ko lang. Hindi ko alam kung mangyayari ito. Pagka, kung sakali, wag naman sana manalo itong si Sara Duterte, eh sisikapin ko mag-migrate sa ibang bansa dahil hindi ko kayang pamunuan ng isang pangulo na tambalos-los. Sisikapin ko, pupunta ko Australia, maybe. Doon ako magmamigrate. O kaya sa New Zealand. Kasi hindi ko kayang pamunuan ako ng isang tambalos-los. Pero kayo, kaya nyo ba na umalis ngayon sa Pilipinas? na pinamumunuan kayo ngayon ng tinatawag niyong budol-budol? Hindi nyo kaya kasi wala naman kayong mga paninindigan at wala rin kayong kakayahan. Karamihan nga sa inyo, nanlilimus lang din. Pare-parehas tayong mahihira pero mga pag-uugali ninyo. Ewan ko kung anong uri. Nakakuha lang kayo ng kaunting kapangyarihan dahil pagpalagay natin, nakilala kayo ng mga Duterte, o somehow, nakalahubilo nyo sila, akala nyo, kayo na yung kalabaw, e mga langaw lang kayo na nakadapo doon sa kalabaw. Sasabihin niyo malakas ang loob ko dahil bata ako ni PBBM. Anong bata? Hindi ako kilala ni PBBM. Walang nakakakilala sa akin politiko. Maliban sa mga local executive na napuntahan ko before at namit ko. Pero sa national politics, hindi ako kilala. Ha? Hindi ako kilala ni PBBM. Hindi ako kilala ni Speaker Martin Romualdez. Hindi ako kilala ni ng mga senador, si Senate President Mig Subiri. Walang nakakakilala sa akin. Wala akong grupong kinabibilangan. Meron akong gising kinakabilangan, pero hindi ko may consider na officially grupo nila ako. Walang humahawak sa akin. Walang nagdidikta sa ginagawa ko. Lahat ng ginagawa ko, kusang loob ko ito. Kung ano yung natingin ko na makakabuti para sa pagsuporta ko sa Pangulong Bongbong Marcos, sasabihin ko. Ngayon, pinagtatanggol ko si PBBM at tinatamaan si Sara Duterte nyo ang sama-sama ng loob nyo sa akin. Halos patayin na ninyo ako sa comment sections. May pa-email-email -email pa kayo tigilan ninyo si PBBM para tumigil ako. Katulad ng sinabi ko kanina, walang makakapigil sa akin dito. Ha? Wala. Kahit sino sa inyo, hindi ako mapipigil dito. Ang tanging makakapigil lang sa mga sinasabi ko na hindi naman mangyayari dahil hindi ako kilala si PBBM o isa sa pamilya niya. Sabihin ako ni PBBM, Tapuan, 1, tumigil ka. Titigil ako. Sabihin ako ni Atty. Lisa, top one, tumigil ka. Titigil ako. Pero hindi mangyayari yon dahil hindi ako kilala ng pamilya Marcos. Pangalawang punto, titigil ako, tigilan nyo si PBBM. Pag tinigilan nyo si PBBM, magpo-focus ako sa mga ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Like for example, kanina, siya ay bisita dyan po sa International Conference for, for uh, Information Commissioner. Ano kauna-unahang pagkakataon yung ibang mga bisita na nakapunta dito sa Pilipinas. At ang sinabi ng ating pangulo, hindi niyo makakalimutan ang pagkakataon na kayo ay gumawi dito sa ating bansa. Sinabi din ng ating pangulo, not to fake news. Walang puwang ang maling pagbabalita, ang maling impormasyon sa bagong lipunan na ating kinabibilangan. 'Yon ang mensahe ng ating pangulong Bongbong Marcos. Pero kayong mga didi shit kayo, wala kayong ginawa kung hindi magpakalat ng maling impormasyon sa harapan ng publiko. Yon ang katotohanan sa inyo. At tinutuwid lamang namin yung mga maling impormasyon na pinapakalat ninyo. Sa uli, magpapaulit-ulit ako ha. Tumigil kayo, titigil ako. Huwag niyong gawin sa kapwa ninyo ang ayaw gawin sa inyo. Ganun kasimple yon. Maraming maraming salamat mga tol. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe and see you always. Bye for now mga tol.